suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Hello, magandang gabi mga kapatid, mga kapamanampalataya kay Jesucristo. Magandang gabi po sa ating lahat. Narito na naman tayo sa ating pong programa, Tinig ng Pag-asa. Natin po natutunghayan tuwing Martes at Huwebes sa gabing na ito. No? Samahan niyo po ako sa pagpapatuloy po ng ating serye na pinag-uusapan sa loob po ng buwan ng Pebrero. Ang ating pong tema ay tumatakbo po sa God's Calling, Purpose, and Grace. No? Sa mga nagdaang araw o linggo ay may mga nakapag-share na, no? Nakapagsalita na patungkol sa ating pong serye na pag-uusapan. So sa gabing ito, ako po ay bumabati na magandang gabi sa aking pong kapwa kapastoran sa loob po ng Jesus Lifted Up Church, no? Ito pong ministeryong ito na pinagkaloob ng Panginoon, pinagkatiwala ng Panginoon sa ating pong Bishop Leo Vidania, at ito nga ay patuloy na lumalago, lumalaki. Okay? Maraming salamat sa patnubay at tunay nga na tayo pagpalain ng Panginoon sa gabing ito. Good afternoon sa mga kapatid natin pong nasa ibang bansa. Good morning kung dyan po ay umaga. Sa akin po mga kaibigan sa labas po ng bansa, aking pong mga kaibigang pastor. No, good morning sa inyo dyan, sa Jeddah, sa Dubai, sa Qatar, and sa ibang bansa pa. Okay? Sige po, bago po tayo mag-aral ng salita ng Diyos, tayo po muna ay manalangin sa trono ng Panginoon sa gabing ito. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, kami po ay sama-samang narito. Panginoon, bagamat kami nagkakalayo sa pamamagitan po, Panginoon, ng social media na ito, kami po ay nagkakalapit sa pag-aaral ng iyong salita sa gabing ito. Gabayan mo po ang bawat isa. Anoint your servant, O God, tonight. Langisan mo ang aking mga labi, ang tanging ang iyong mga salita lamang ang mamutawi sa aking mga labi, Panginoon, at ang sasabihin ko ay tanging ang iyong mga aralin lamang. Salamat po. Buksan mo aming mga puso't isipan at patuloy kayo makitaas sa aming puso't isipan, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. No? Katulad nga po ng binabanggit ko kanina, ang ating pong tema ay tumatakbo po sa aralin natin, no? Ang pagkatawag po ng Panginoon
ang layunin at ang habag o yung grace ng Panginoon. Ano? Napaka-importante mga kapatid na mauunawaan natin ang lahat ng ito. Ano? Maraming istorya, marami kayong mababasa sa Bible patungkol sa mga bagay na ito, sa tinawag ng Panginoon, sa kadahilanan ng Panginoon, o yung layunin ng Diyos, no, yung purpose ng Panginoon, at yung grace ng Lord. No? Katulad na lang po ng isang babasahin, ano? Na sinulat po ng isang kasama rin natin sa paglilingkod sa Panginoon, si Pastor Rick Warren, no? Yung A Purpose and Driven Life, one of my favorite book na aking pong binabasa, ay talagang mauunawaan mo what are the purpose, no? What are the purpose of God sa buhay natin. And of course, no, sama-sama nating basahin sa gabing ito ang ating pong tema, no? Yung ating team verse po na ating po pag-aaralan, ano? At bago tayo dumako sa ating foundation, okay? So, sabi po dito sa 2 Timothy chapter 1, verse 9, no? Sa King James New International Version o NIV, sabi ganon, He has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of His own purpose and grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time. Sa Tagalog po niyan, na siyang tumawag at nagligtas sa atin upang mamuhay na may kabanalan, hindi dahil sa ating mga ginagawa o mabubuting ginawa, kundi dahil sa kanyang layunin at habag. At ang habag na ito ay ibinigay sa atin, no? Pamamagitan ni Kristo Jesus bago pa likhain ang lahat. O bago pa mag-umpisa ang mundong ito, mga kapatid, sinasabi dito na inaibigay na sa atin, no, yung grace ng Panginoon. Now, sa gabing ito, mga kapatid, no, meron po akong babasahin sa inyong isang storya, no, sa panahon po ni Jesus Christ, kung paano po ipinakita ng Panginoon yung tinatawag po na calling. Okay? Kung paano po ang Diyos nagdeklara or ipinakita po, or ipinaranas po sa mga tao ng mga panahon na yun, yung patungkol po sa calling. So, ang pag-aaralan natin sa gabing ito is about call, o yung call, o in the calling of God. No? Yung call, or the calling of God. So, pero basahin muna po natin yung ating pong pag-uusapan. Meron pong isang karakter sa Bible, no, na ito po ay alam natin na eventually naging disciple po or naging apostle po, one of the apostle of our Lord Jesus Christ at the time, no, na kanyang tinawag sa isang pagkakataon na talaga pong nang tinawag ng Panginoon, wala pong ibang naging dahilan at siya po ay sumunod. Buksan po natin, kung kayo po ay nasa inyong mga tahanan, meron po kayong Bible dyan, ilabas niyo po yung Bible, sama-sama po nating basahin ang nakasulat po sa aklat po ng Mateo, no? Mateo 9, no? Kapitulo 9, mga talatang 9 hanggang sa mga sumusunod. Okay? Okay, basahin po natin. Sabi po dito, pag alis ni Jesus doon, nakita niya si Mateo, o that time ang pangalan niya po ay Levi, no? Na nakaupo sa tanggapan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, sumunod ka sa akin. Tumayo nga si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay, dumating ang maraming maniningil. At tingnan niyo po dumating ang maraming maniningil ng buwis at mga makasalanan. Sila'y magkakasalong kumain nang makita ito ng mga Pariseo. Ito na naman po tayo sa mga Pariseo. Tinanong nila ang kanyang mga alagad, bakit nakikisalo ang inyong guro sa mga maniningil ng buwis at sa mga makasalanan? Sa mga makasalanan, no? Tinatanong sila kung bakit daw, no? Bakit nakikisalo? Okay? Tuloy po natin. Verse 12. Narinig sila ni Jesus at siya ang sumagot, hindi nangangailangan na manggagamot ang mga walang sakit, kundi ang may sakit. Humayo kayo at unawain ang kahulugan nito, habag ang nais ko at hindi handog, sapagkat naparito ko upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. No?
Sabi niya, I have come to this world, to seek, hinanap niya or tawagin ang mga makasalanan, to seek, to call all the sinners or to seek all the sinners, not the righteous one. Amen. No? Oo nga naman, righteous ka na ano pang gagawin ng Panginoon sa iyo? You're already righteous, malinis ka na, ibig sabihin, matuwid ka na. So dito mga kapatid, kinakausap ng Panginoon dito hindi yung mga kasama niya. Ang kinakausap niya dito, yung mga taong dumating doon na walang ibang ginawa, kundi hanapin yung mali. Yan. Sa panahon natin ngayon, mga kapatid, maraming mga Paraseyo. Maraming mga Paraseyo, kahit po nasa loob ng church, may mga Paraseyo po. Diba, ang karakter ng isang Paraseyo, basahin niyo po yung Bible, sumusunod sila kay Jesus. Sunod sila ng sunod kahit saan magpunta si Jesus. Pero ang hinahanap nila yung mali. Diba, sa church, mayroong mga ganyan, hindi natin may iwasan yan, Lahat na lang ng mali, yun ang napapansin. Pero yung tama, hindi nila tinitingnan yan. Okay? So dito makikita natin kung paano tinawag si Levi that time, na eventually naging Mateo ang kanyang pangalan. Na sabi doon, naroroon daw siya sa panulukan ng buwis o yung sinasabing tanggapan ng buwis. Yung ibig sabihin, kasi po si Levi po ay isang tax collector. Okay? Para siyang si Sakeo. Mas malaki ang katungkulan pala ni Sakeo. Si Sakeo po ay chief tax collector. So, during that time, alam nyo po ba, na ang mga tax collector ay kinamumuhian po ng maraming tao. Okay? So, ito pong si Mateo or si Levi that time ay kinamumuhian po ng napakaraming tao, lalong-lalo na ang mga Hudyo. Bakit? Si Mateo po or si Levi ay isa pong Hudyo. Pero bakit naman po siya kinamumuhian ng mga kapwa niya Hudyo? Bakit? Kasi po, si Mateo po or si Levi ay nagtatrabaho po bilang isang tax collector under the government of Roman Empire that time. Under the government of Roman Empire, ibig sabihin, na kasi that time, nasakop po ng Romano ang Israel or mga Hudyo ng panahon na yun. So, ito pong Roman Empire, meron po silang batas na kinakailangan pong magbayad ng buwis ang lahat ng tao, lalong-lalo na yung mga may negosyo. Pero alam niyo po ba na ito po'y tinanggap naman ng mga Hudyo, ng mga Jews, na okay lang, sige magbabayad kami ng tax. Pero ang naging problema kung bakit po kinamumuyan, alam mo kaya po yung mga tax collector during that time, ang tawag po ng mga Hudyo dyan ay tawag nun, betrayal, Sila yung mga nagbe-betray, sila yung mga nagkakanulo. Alam niyo kung bakit? Kasi po, sila po ay naniningil ng buwis na sobra doon sa ginugusto ng Roman. For example, ang buwis ay worth 30 pieces of silver. O sa ibang Tagalog po ay 30 piraso ng pesetang pilak. Okay? Pero siya po ay maniningil ng sobra. Maniningil siya ng sobra. O yung sobra sa kanya na. Kaya alam mo, mga kapatid, noon pa man, meron ng korupsyon Kaya pansinin nyo po, pagdating po kay Sakeo, anong sabi niya? Kung may nadaya man akong ninuman. Sabi niya. Okay? Kasi ganun po sila maningil sobra-sobra. O kaya tignan nyo po, mga kapatid, kung mapapansin natin dito, etong si Mateo or si Levi, bagamat ganun po ang reputation niya o reputasyon niya sa mga kapwa niya Hudyo o sa mga kababayan niya, hindi po yun tiningnan ng Panginoon, hindi yun tiningnan ng Diyos. Okay? Kaya nga po, makikita natin dito na yung pagkatawag po sa kanya ay napakabilis sa isang iglap po. Wala pong ibang pinagdaanang istorya pa or marami pang katulad po na nangyari kay Peter, kay John and James, na meron pong mga nangyari pa, kinakailangan pa maglaglag ng lambat, di ba? May ganun pa pero eto po wala Basta na lang po siya tinitigan ng Panginoong Yesus, sinabihan siya na
sumunod ka sa akin. No, dinaanan lang siya. Kasi po nung dumaan po sila Jesus diyan, no? Galing po sila sa kabilang ibayo. Marami na pong ginawa si Jesus, nag-perform na po siya ng mga miracle, no? Tapos dumaan lang sila ron. At pagdaan doon, daanan nga nila itong tax collector na ito at sinabi ng Panginoon, "Follow me." Okay? Remember what happened to Peter, John, and James when Jesus called them? Anong sabi ni Peter? "But Lord, as you say so," yung but, maraming mga Kristiyano, member po ng but society. Yung pagka inuutusan po, may pinagagawa ang pastor, may pinagagawa ang leader, ang daming katwiran, but, tingnan niyo po si Peter, "But Lord," yan. Pero tingnan niyo po kay Mateo, I'm sorry po kay Mateo, or kay Levi, para hindi po ako nalilito kasi parehas magkatunog eh. Kay Levi, ano ang sabing ganun? Nung si Levi po ang tinawag, anong sinabi lang ng Panginoon? "Sumunod ka sa akin." Actually, nag-eye to eye contact lang sila dyan, tapos sabi ng Panginoon, "Sumunod ka sa akin." Wala pong ibang binitawan na salita. Si Levi that time, at ang ginawa niya, immediate action. Ano po yung immediate action niya? Tumayo. Ang sabi doon, tumayo ka si Mateo at sumunod sa kanya. Now, mga kapatid, ang pinag-uusapan natin ay patungkol po sa calling o yung call. No? The calling of God. Kaya nga po, tingnan nyo marami pong mga tinawag Marami pong tinawag. Di ba? Sabi po ng Matthew chapter 22 verse 14, no? Pag binasa niyo po yung Matthew chapter 22 verse 14, ang sabi doon ni Jesus, pagkatapos nito yung sinabi ni Jesus, marami ang tinatawag, okay? Marami ang tinatawag, ngunit kakaunti ang pinili. Okay? Maraming tinatawag pero kukunti ang pinili. Pero ngayon po malupit, iba na po ngayon. Many are called, but few are frozen. Cold, nanlamig, at kukunti lang po yung nanatili, o frozen, talagang nandoon. No? Ganyan po yan ngayon, sa panahon ngayon. Many of us experience the call of God, but hindi natin alam, hindi natin naririnig, hindi natin naiintindihan kung bakit ka tinawag ng Panginoon for a greater task, for a ministry. Okay? Marami kasi sa tinawag or meron pinapagawa ang Panginoon, pero napaka-denial natin kasi ayoko, hindi ko kaya. Hindi ko alam yan. Si pastor lang yan, si leader lang yan, ako si brother lang yan, yung mga may alam sa Bible. No. It's not like that. No, we are called by God with a purpose. Diba? Sabi nga ganun na siyang tumawag sa atin. Hindi dahil sa ating mga ginagawa. Kaya naman, maraming tinawag pero napakakonti lang po, ang tumugon. Pero may tumugon naman sa pagkakatawag, hindi naman po magamit sa ministeryo ng Panginoon. Bakit po? Kasi po hindi niya alam yung pagkatawag sa kanya. Now, tignan niyo po ito nangyari kay Levi. When Levi was called by Jesus to follow him, sabi lang ni Jesus diyan, "Follow me." That's the simple word na binitawan po ng Panginoon. And eventually, sabi ko doon, he stood up and follow Jesus. Okay? Nang tumayo siya at sumunod kay Kristo. Ngayon, ang tanong mga kapatid, this man named Levi was a man na kung saan naniningil ng sobrang buwis. And marami pong mga tao ang nagagalit sa kanya. But why God? Bakit? Bakit tinawag siya ng ating Panginoong Hesus sa special purpose na ito? Okay? Remember, napadaan lang po sila Jesus dito. Dadaan lang sila. Pero tandaan niyo po si Jesus, every time na may dumadaan po siya sa isang lugar, meron pong dahilan. Although, sabi nga po natin, kung sa panahon po natin ngayon, meron kang pupuntan, may journey ka, may lakad ka, o meron kang lakbayin, meron kang tinatawag na mga itinerary, palagay ko naman, ang itinerary ni Jesus, dadaan lang sa lugar na yon. Pero sabi nga, si Jesus po ay sumusunod lang din sa kalooban ng Ama. At ang Holy Spirit ay talagang naroon. Now, ang tanong po dito, why God
called us? Bakit tayo tinawag ng Panginoon? Just like Levi, why Jesus called Levi? And to think that this man is a sinner, makasalanan siya. Pero sabi nga ng Panginoon, I am not come to this world, no? Para sa mga matutuwid na, but to find or to seek yung pong mga unrighteous or mga sinner. Yun ang sinasabi ni Jesus, no? Makikita nyo. So, dalawang bagay po mga kapatid, ang ating pong titingnan dito, kung bakit tinawag tayo ng Panginoon, nakatulad po ni Levi, okay? Levi is a sinner, is a man that commits sin, okay? Before the sight of God. And even me, you, we are like Levi who commits sin, no? Nakagawa tayo ng kasalanan sa Panginoon na bagamat hindi natin to ginugusto, hindi naman natin ginusto, pero nakagawa tayo ng kasalanan, eventually, talagang ginagawa natin, nasanay na tayo, no? Na ginagawa natin yung kasalanan natin. So, wala tayong pinagkaiba kay Levi. Pero ang tanong mga kapatid, bakit ba tayo tinawag ng Panginoon? Okay? Tingnan natin ngayon, yung nangyari po sa panahon ni Levi or ni Mateo, na ito po ay meron pong relevant sa buhay natin ngayon. Okay? Alam niyo po ang storya po sa Bible, lahat naman po ito very relevant po sa buhay ng bawat mananampalataya at mga tao sa panahon ngayon. Ngayon, ang tanong po, why God called us? Bakit tayo tinawag ng Panginoon? Okay? Tingnan natin. Why God called us? Una, sabi po doon, kung mapapansin nyo po, no, kung babalikan po natin yung pinag-uusapan natin, si Levi po ay makasalanang tao. Ang reputasyon niya po, nung panahon na yon, siya po ay corrupt person. No? Corrupt siya. Okay? Kasi tax collector, wala na pong kahit naman ngayon, pag nasa BIR ka, medyo ibang paningin ng mga tao. But I'm not saying na lahat po na nasa BIR. May mga malilinis pa rin akong kilalang nasa BIR. And they are born again also. They have a strong or holy fear. No? Meron silang banal na pagkatakot sa Diyos. No? At alam ko po na time will come. No? Lilinisin ng Panginoon yan. So, ito po si Levi ay isang makasalanang tao sa sinner man. Pero tignan nyo po, tinawag siya ng Panginoon ni Jesus to follow me. Why God called Levi and you? Kaya nga, bakit tinawag tayo ng Panginoon? Why God called us? Kung gusto nyo pong balikan, si Levi is a sinner, sabi ko nga po sa inyo, iba ang pagkatingin ng tao sa kanya. Napansin nyo po, nagalit yung mga maningil ng buwis. Bakit kasama niyo? Bakit yung mga kasalanan? Kaya number one, una po nito, God, He wants to change you. God wants to change you. Gusto kang baguhin ng Panginoon, kaya ka tinawag ng Diyos. Okay? Sabi nga noon, sabi sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ito yung unang-una. Ito yung lagi nating naririnig pero nakakalimutan na natin. This means that anyone who belongs to Christ has become a new person. Okay? The old life is gone, a new life has begun. Tignan nyo, this means that anyone who belongs to Christ has become a new person. The old life is gone, a new life has begun. Sa ibang translation po, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old one is gone, and the new has come. Binago na ng Panginoon. So, magmula nung napapunta tayo kay Kristo, God had already changed us. Binago na tayo. Okay? So, na past tense na, binago ka na. Pero, yung pagbabago na yon, tuloy-tuloy po yun. May process. Ibig sabihin, continually. From glory to glory, God will change us. God wants to change us because Jesus brings comfort. Amen? Jesus brings comfort and Jesus brings peace. Na dati wala tayong kapayapaan, walang comfort na nagko-comfort sa atin. But when Jesus came into our heart, into our life, Jesus brings comfort and Jesus brings peace. Amen? So makikita natin dito mga kapatid na when Jesus entered into our life, mga kapatid, may binago. Kaya nga sabing gano'n, if anyone is in Christ, he is a new creation. Binago na ng Panginoon.
Kasi ang gusto ng Panginoon, mabago ang perspective natin, mabago ang pananaw natin. Na binago ka ng Panginoon, binabago ka pa ng Panginoon, hanggang ngayon binabago pa tayo ng Panginoon, na dati ka makasalanan from mess to message. From glory to glory. Nakita niyo po yung changes? From mess, dati ang buhay mo mess, dahil nga makasalanan ka, no? Ngayon, binago ka na ng Panginoon, from mess to message. Yung buhay mo may mensahe na. Amen? So God that changed us, Jesus brings comfort, Jesus brings peace. Kaya may kapayapaan ka na, dati ang gulo ng buhay mo. No? He wants you to be transformed, but not to be informed. Uulitin ko po. Binago tayo ng Panginoon because Jesus wants you to be transformed, but not to be informed. Hindi ka lang basta may alam, gusto ng Panginoon, mabago ka. Amen? So sabi nga po dito, sa aklat ng Isaiah chapter 43 verse 19, sabi dito, masdan mo, ako ay gagawa ng isang bagong bagay. Ito'y nagaganap na. Sa buhay natin, mga kapatid, yung bagong bagay na yan, nagaganap na. Present tense. Nagaganap na. Hindi mo ba nakikita? Hindi mo ba makita? So, ito ang tanong, hindi mo pa ba nakikita na may nangyayari ng pagbabago sa iyo? Okay? At kung walang nangyayaring pagbabago sa iyo, mga kapatid, delikado po yon. Bakit? There's no Christ in you if you are not changing. Hindi ka nagbabago, wala kang Kristo. Sabi niya, gagawa ako ng isang daanan sa gitna ng disyerto at magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Tignan niyo po ano pong ibig sabihin ng second sentence na yan? Gagawa ako ng isang daanan sa gitna ng disyerto at magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Ang ibig sabihin po niyan, mga kapatid, binago ka ng Panginoon and God will perform a miracle sa buhay mo. Saan ka nakakita na sa gitna ng disyerto, merong ilog? Merong sibol, pwede. Nagkaroon ng sibol. Pero yung magkaroon ng ilog, imposible. Hindi po. Posible po yan sa Diyos. Diyos po ang nagsasalita nito eh. Amen? No? Kaya nga, sabi ko po sa inyo, He wants to change us. He wants to change us because that's why God called us because He wants to change us. Yung dating defeated ay naging victorious. Okay? Yung dating defeated ay napunta sa winning moment. Okay? Ang dating malungkot ay naging masaya. Ang dating mahina, naging malakas. No? He is not just wants to leave you. No, tingnan niyo po Jesus doesn't want just to leave you, but He wants to live in you. Hallelujah. Gusto niya yung titira siya, mananahan siya sa atin. Amen? Yun ang gusto ng Panginoon, yung pagbabago. He wants to change. That's why, tingnan niyo po kay Levi. Sabi gano'n ng Panginoon, punta ako sa inyo, kakain tayo. Pinaparaphrase ko lang po. Di ba? Nagkaroon po ng kainan eh. Nagpunta po sila ron sa bahay, kumain sila. Kaya nga nakita po ng mga Pariseo, ng mga maniningil lambuy, sa mga makasalanan. Yun na nangyari. Bakit nakikikain yung guru ninyo dyan? Di ba? So, ito po mga kapatid. Kaya tayo tinawag ng Panginoon for a special purpose because God wants us to change. God wants us to be transformed. Hindi lang tayo basta may alam. Ang gusto ng Panginoon na babago ka. Sabi mo sa sarili mo, magbago ka. Amen? Yes, Jesus will change us. Jesus will direct us. God will direct us how to change. Pero we are the one who will act for the change. Tayo po yung gagawa nung pamamaraan ng Diyos para tayo po ay mabago. Hallelujah. That's why sabi ganun, you are called by God. No? Tinawag tayo ng Panginoon, mga kapatid, na ang sabi po doon, He has saved us and called us to a holy life. Sa banal na pamumuhay, mga kapatid. No? Kaya nga po, ito yung sinasabi ng Panginoon sa ating katulad ni Levi. Hindi lang tinawag ng Panginoon Alam niyo ba, yung bigla siyang tinransform ng Panginoon from mess
to message, no? Nagkaroon ng kapayapaan, no? Yung buhay ni dahil magulo nga siya. Pero tingnan niyo po, no? When Jesus came into the life of Levi, the change ay naranasan niya po, ano? Your dating defeated become a victor. Okay? So ito po yung gusto ng Panginoon, no? Tandaan niyo po, sa buhay po natin, there's always an issue. Okay? But this issue should not be the reason for you to hear the Word of God. And this issue must, itong issue na to dapat na magdala sa iyo to be able na mas maunawaan mo pa yung calling ng Panginoon sa iyo. Okay? So tandaan niyo po, no? There's always issue and opponent sa buhay natin. Mga persecutioner, meron po yan. Okay? Hindi po nawawala yan. Okay. Sabi po dito, tingnan niyo po. Isaiah chapter, nabasa ko na po yung Isaiah chapter 49. Di ba? Ang sabi nga po doon, no, tayo po ay tinawag ng Panginoon sa napakahalagang pamamaraan ng Diyos, napakahalagang bagay. No, kaya alam niyo po mga kapatid, no, habang tayo po ay narito sa mundong ito, hindi po tayo bibigyan ng Panginoon ng kaguluhan, kaya nga Jesus brings comfort, no? Dinala tayo ng Panginoon sa kanyang pagkatawag dahil gusto ng Panginoon payapa ang buhay mo. Walang kaguluhan, ayaw ng Diyos na may chaos. Ayaw ng Diyos na ikaw ay naguguluhan. Ang gusto ng Panginoon, ikaw ay laging payapa. Amen? May comfort, natatransform, nagbabago. Hindi mo lang basta alam na may pagbabago, kundi ang gusto ng Panginoon, mayroong kang pagbabago. Amen? No? Ayaw lang ng Panginoon, okay, alam ko si Kristo nagbabago ng buhay. Yes! Tama naman, pero dapat nangyayari sa iyo ang tunay na pagbabago. That's why kanina po sinasabi ko sa inyo, kung hindi mo nararanasan ang pagbabago sa buhay mo, may problema ka. Si Kristo ay wala sa iyo. Dapat, when you receive Christ, you're always experiencing Jesus Christ in your life. Tandaan niyo po ito mga kapatid, that ang Diyos po ay hindi natutulog. Tayo lang po ang natutulog. Amen? So secondly, tignan niyo po kung bakit tayo tinawag ng Panginoon, katulad po ni Levi, no? Kung paano si Levi ay tinawag ng Panginoon para baguhin, para manahan sa kanya ang Panginoon, magdeklara ng kapayapaan. Pangalawa po, He wants you to be His witness. No? God wants you to be His witness. Gusto ng Panginoon na ikaw mismo ang magpapatotoo. Di ba po, pag binasa po natin yung verse 8, no, ng 2 Timothy chapter 1 verse 8, ang sabi doon ni Paul, huwag niyong ikahiya ang pagpapatotoo tungkol kay Kristo. Anong ibig sabihin po nun? Okay? Katulad po ni Levi, no, na kung saan, bagamat hindi po nagsalita si Levi about witnessing the glory, no, yung pong transformation sa kanya, yung pong nangyari sa loob ng kanyang bahay, na kumain po si Jesus kasama po ang mga disciple, at sila po ay nakisalo, no? At ang mga Paraseyo po ay galit na galit, no? Isa pong pagpapatotoo lamang ito na ito pong si Levi ay tinawag ng Panginoon for special purpose. That's why sabi nga po dito, no, na yung pag tinawag ka ng Panginoon, bibigyan ka niya ng kapangyarihan to be a witness. Let's say, basahin po natin to. Acts chapter 1 verse 8, Gawa 1:8. Okay? Sabi ng Panginoon sa kanya mga disciple, ito po yung mga last moment po ni Jesus bago po siya ma-ascend, going back dyan po sa heaven. Okay? Sabi nga nun, subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Samaria, at hanggang sa dulo ng daigdig. Okay? Sabi nga nun, you will, when the Spirit come, you will receive power, and you will be my witness on Jerusalem, on Judea and Samaria, and the utmost part of the world.
Magiging saksi ka, magiging witness ka. You will be witness. Anong ibig sabihin ng witness doon? Hindi po yung witness sa isang kaso, kundi po ang ipiproclaim mo. No? Kaya ka tinawag ng Panginoon to proclaim the gospel of God, to proclaim the gospel of Jesus. No? Tignan niyo po si Pablo nung tinawag ng Panginoon sa Acts chapter 9. After po ng calling niya doon, yung pangyayari po sa Acts chapter 9. After po nun, nag-umpisa po si Pablo mag-travel, no? At siya po ay nangaral. Ipinangaral niya dahil alam niya na tinawag siya ng Panginoon for a special purpose. At ito yung sinabi ng Panginoon, when you receive the Holy Spirit, you will receive power, no? Tinanggap mo yung banal na Espiritu Santo, tatanggap ka ng kapangyarihan na maging saksi ko sa Jerusalem. Okay? You will become a witness. You will proclaim the gospel of Jesus. You will proclaim the gospel of God. You will preach the gospel. Yun yung sinabi ni Jesus na isang natin. Yung Great Commission po natin sa Panginoon. No? Kaya nga dito, makita nyo po, sinasabi dito ni Apostol Pablo, no? Maging sa Acts chapter 22, verse 15. No? Sabi niya sa Gawa 22:15, sabi niya, sapagkat ikaw ay magiging saksi niya, nino po, ng ating Panginoon, upang patotohanan sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. Upang patotohanan, i-witness mo talaga, nasasabihin mo sa kanila, ito totoo na ikaw'y binabago. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo kanina, God wants to change you. Gusto ka munang baguhin ng Panginoon. Para Para yun yung ipapakilala mo, patotohanan mo sa tao na dati kang mess, ngayon ikaw ay message na. Dati kang walang kapayapaan, ngayon meron ka ng kapayapaan. Dati walang nag-comfort sa iyo, ngayon meron ng comfort. Dati kang talunan, ngayon nagwagi ka na. Dati kang mahina, ngayon malakas ka na. Ganon ang i-witness mo. Kaya ang sabi dito ni Paul, sapagkat ikaw ay magiging saksi niya upang patotohanan sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. Amen? Alam nyo mga kapatid, ito yung talagang purpose ng Panginoon, why God had called us to be a witness. Kaya nga po alam nyo yung Great Commission sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Hindi po yun sa mga pastor lamang. Hindi po yun sa mga bishop lamang. Hindi po yun sa mga Bible teacher lamang. Yun po ay para sa mga disipulo ni Jesus. Ang kinakausap po ni Jesus during the time is not just the apostle, but the whole disciple itself. Yung mga disipulo niya ang kausap niya doon sa Mount Olive. Yung mga tagasunod. Ngayon, kung sinasabi mo kapatid na tagasunod ka ni Kristo, ang sabi ni Apostol Pablo, ikaw ay magiging saksi niya upang patotohanan sa lahat ng tao ang iyong nakita at narinig. Kaya alam nyo mga kapatid, itong second part ng purpose ng Panginoon na ito, dapat ito nagagawa natin, proclaiming the gospel of Jesus, proclaiming the gospel of God, saan man tayo magpunta. Ngayon, kung ikaw ay hindi nagsasalita patungkol po dito sa pagbabago na ibinigay sa iyo ng Panginoon, ibig sabihin, wala kang naipapatotoo, wala kang naipagmamalaki sa tao na merong Diyos na nagbago sa iyo, merong Diyos na kumakalinga sa iyo, ibig sabihin, hindi mo nararanasan si Kristo sa buhay mo. At ito nakakatakot. Kaya hindi siya nararanasan dahil wala siya sa puso mo. Tinanggap mo lang si Kristo sa nguso mo. Sad to say, mga kapatid, pero ito po yung maraming nangyayari sa panahon ngayon. Kaya alam nyo, maraming mga pastor, nagkukumahog na mangaral kasi yung mga miyembro, yung mga attendee na iba, hindi tumutulong sa pastor. Kasi ang alam nila si pastor lang ang mangangaral. Kaya alam niyo po, tayo'y tinawag ng Panginoon for a special purpose. Special po. Sabi nga ganon, na siyang nagligtas sa atin at tumawag sa atin sa banal na pamumuhay. Sa Tagalog po yun, in 2 Timothy chapter 1, verse 9, na siyang tumawag sa atin. Kapatid, mga magulang, ito pong sinasabi ng Panginoon sa atin sa gabing ito.
napaka-importanting maunawaan po natin. No? Kaya nga po, ang sabi ng Panginoon dito sa John chapter 15, verse 16, "You didn't choose me, I choose you. I appointed you to go." To go. Pinapalis ka, pinapaghayo ka. "And produce lasting fruit." Bungang nananatili. "So that the Father will give you whatever you ask for using my name." Ayun, ang problema. Kaya pala hindi mo nararanasan ang glory ng Panginoon dahil hindi ka nagpapagamit sa Panginoon. No? Ang alam mo lang, sabi nga dito, "I choose you, I appointed you." Wow! Grabe, tinuro ka ng Panginoon. Appointed ka to go and produce lasting fruit. Ayan. So, from now on, no, alam ko mga kapatid, no, maliwanag naman po siguro ang sinabi ng Panginoon dito. I hope na we will do this for the glory of God. No? Tulong-tulong tayo. The special purpose na ito ng Panginoon sa atin is to preach the gospel, to proclaim the gospel. Pero bago yung binago ka ng Panginoon, He wants to change you. God wants to live in you. Jesus wants you to be transformed, but not to be informed. Jesus have already changed us from mess to message. You are not defeated already, but you are in a victorious moment. You have experienced victory. No, kaya nga sabing ganon, di ba? Ni Pablo, tayo'y sinama na ng Panginoon sa parada ng tagumpay. At dito nga mga kapatid, no, sabi nga dito sa Ephesians, sabi ni Apostol Pablo sa Ephesians 1 chapter 1 verse 4 and 5 sa Tagalog po, no? Sabing ganon, bago palikhain ng sanlibutan ay pinili na niya tayo upang maging kanya sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo at upang tayo maging banal at walang kapintasan sa harap niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, pinili niya tayo upang maging anak niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus ayon sa kanyang layunin at kalooban. Amen. Praise God. Mga kapatid, tayo po'y pinili ng Panginoon, tayo po'y tinawag ng Diyos at may dahilan po ang Panginoon, may layunin ang Panginoon at sa kanyang grace po na ito na binigay sa atin. Mga kapatid, gawin po natin yung nararapat para sa kakalwalatian ng ating Panginoon. Huwag po natin kalimutan na tayo po'y tinawag ng Panginoon. Ng holy calling po yan mga kapatid, yung tawag ng Panginoon sa atin. At hindi lang po yan para sa mga pastor. Para po sa lahat ng tagasunod o sinasabing disipulo ni Jesus Christ. Amen? Can we pray? Father God in heaven, Lord, kami po Panginoon ay sama-samang dumudulog sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan o mas madalas ay kinakalimutan namin, Panginoon, na kami ay magpahayag ng iyong salita or ipangaral namin, Panginoon, ipatotoo namin ang kadakilaan mo sa buhay namin. Lord, tunay nga po, Panginoon, na amin pong sinasabi sa gabing ito, na kami po ay gagampan sa pagkatawag mo sa amin sa isang mahalagang gawain na ito. Dalangin ko nga po, Panginoon, o Diyos, na ang bawat isa ay nabuksan, ang mga isipan, at tunay nga po, Panginoon, na kami po'y hahakbang sa gawaing ito, na hindi kami titigil, Panginoon, sapagkat ito po ang nais mo. Pagpalain mo nga po, Panginoon, ang bawat isa, at ikaw po ang patuloy na maparangalan, maitaas sa buhay namin, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Maraming salamat po mga kapatid. At magandang gabi sa ating lahat. Magandang gabi sa mga nakikinig, nanonood sa labas ng bansa ng Pilipinas. Magandang gabi sa buong Jesus Be Lifted Up family. Magandang gabi sa ating lahat. Naway na pagpala tayo ng salita ng Diyos. Inaanyayahan ko po kayong muli tumunghay sa ating pong gawain ng Tinig ng Pag-asa sa mga araw ng Martes at Huwebes sa ganap na ikapito ng gabi. At sa ating pong mga iba pang mga live online po, no, na live na stream, no, ang ating pong Miyerkules na midweek service, and even our soaking po, no, soaking ting Friday po, yan, online din po yan. So, and of course ang ating pong Sunday service, don't forget Sunday 9 AM po, yan, online din po, so you can watch
or sa mga hindi pa po nakakonect sa amin pong FB page, just type JBlue o Jesus Be Lifted Up, no? Makikita niyo po yan. Maraming salamat pong muli. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Pangasinan Chapter. Alin lang ang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa